Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Aniya na ang mga gapnod sa kinabuhi. Kapildihan sa duwa, kapakiyasan sa gugma, mintulo mga luha, kasing-kasing nag-uga. Kining kasinatian nga inyong madunggan. Paminawan ninyo, basin makarelate mo. All-star cast ang artista, aron buhion ang drama. Idol Dagol ug Inday Tanini sa mga gapon sa kinabuhi. Sa pagkasaw sa dagapon. Prepare yourself for the big fight. Ang Inday. Tete, Tanini. Siyempre. Tama. Una sa tanan, gusto na akong itimbaya ang mga taga-syudad sa Tagum. First of all, I would like to greet all my fellow countrymen and the Tagum City. Yes. Unta, magbalipayon sila. I hope you're happy. Always. Tawagan na lang ko ninyo Jenny Lou. Yes, call me General. Nag-board na ko din sa Davao tungod kay dinhi ko na narbaho. Yes, I have a boarding house and a lot of boarders. Una, Dolanday, First, Dolanday, first. wala pa ko'y kamuwang-muwang sa mundo. Kaniadto. First, second, third. Ilaw. Saan daw niya pagpadala o kuhan na ng letter sa inyo? Unang trato na ko si Troy. I have a first boyfriend na Troy. Babae. Sabi, nagdadapot ng iskela. Hindi ko maminaw siya, maisulti man ako sa mga last months. Siya ang nagtudlo ka na ko kung unsa mahigugma. Troy, teach me how to doggy. Duduan. Hindi ko sa kayo. Nagbinubo na ko kayo. Kaila. Opan niya ko siya. Sayang ang gispilahan, manindot kayo niya. Tagadiya ko. Kaila niya. Tuko sa daika. Meron ba kayo? Check. Bayo. Tagadiya ko yung mga yun lapit. Tagasa na ka. Try. Oh, tinod. Apan Dolanday, But, Dolanday, nagdahom ko nga maulan to itsura sa gugma. I expect that. The love is blind. Abi ba na ako nga tama ra ng bawal-bawalan ka? I thought, no trespassing. Bawal pumasok dito. Bawal-bawalan din. Kasi, no trespassing. Bawal-bawal.
Apa na sayop ko, Dolanday? But I'm wrong. Dito na nagsugod ang gapnod sa akong kinabuhi. And this is the story of the stagnant of my life. My life. Iyan ang pangalan na. Ilis na to na, Vic. So guys, ang tama na siya sa kuwan my life. Anong, oh my life. Unahan, ano? Now doubt I gave you. Ikaw my life, boy ka na nga. Sige, may life na ako, may life. Namagod ko ikuan my life ka na nga. Paminaw sa... Invite mo gugur. Dili ka pwede mo laag. Sabot ka. Alain na ni mo my life. Eh, ikaw ba? Hindi gwapo lang ka karon my life. Bisa di kay gwapo sa una. Balungan ka to po. Alang patakag Di isugot. lagi ko musugot. Mamait di na po kada ilaalan. Balo kaya ka nang mangunay raman na. My life. Uy, ayaw ko pag na my life. Ikaw ba? Dili like. Ano ba? Supa Pagluto ka. naman siya spaghetti dito. Mura na ba gilami na siya malutong spaghetti? Yung nga rin panghambog ni mo na. My life. Uy, ayaw ko pag na my life. Ay, pag mo. Ayun na nagsamuka na kaya nag-usap na ng tao. Wala man na siya nag-usap. Batik-atik naman na siya. Basta. Kung ingong ganit ko, di ka pwede mo lang, di ka pwede mo lang, sabot ka. Tain na ni mo my life. Uy, ikaw Gusto ka pa. mag-away ta. Dili. Oh, di magpuyo ka, okay? Sige my life. Uy. Ay, tama din, di ko kasabay rin, di na ko mo, di ta kalago niyang gabi, ha? Ano man? Di na kalagi niya. Anong sa mangka? Magkakatagal ko sige kaya ko yun. Anong di makakakuan my life? Anong kakalaag? Di ko pwede mo sabay ni mo kay birthday sa tropa. Ano ko? Nakita ka ni ako kay mulag, di ko nung palakpon. Niya kay ka mulag, mulakaw ka. Basta, bailo na lang ta. Ikaw na lang ato rito, ako magpuyo din sa man. Sige na lang. Salamat kayo, gagyan pati ka din sa inyo, busy kayo ko ron. Basta di ka pwede mo lakaw niyang gabi, ha? An pa noon ko ani rong lakawan ni my life. Sa gusto juga mag-away ta. Dili. O mo, pagpuyo. Samo. Inya ay kung i-text-text niya pag nanapos ang barkada, maulawan ko. Sige ka text-text niya, bantay lang kaskuha. Sama ni oy. Ay kung tawag-tawagi ha, ulat ka kung mo-text ko. Sabot ka. Ito. Ay, mag. Huwag na natin siyo. Di lagi ko pwede mo sabay ni mo. Kay nakasaad ako dito sa barkada. Naman na magsagda na ako. Partner mo ko dito my life. Unya sama na lang ko na. Wa mo ko'y partner my life. Beer. Sa'yo Sino na. was my life? Oy. Ganun kinalaman ni mo tambong anong partihan na. Kaya mo, kapal ba ka-reunion maguda mo na? Kaya na may partner. Kapal, mga kailara, mga classmate, bida na, classmate mo, okay naman na, oy. Isa pa, di ko gusto ma-OP ko dito. O di man ako nasuod na yung mga high school batch ni mo. Dili mo ka maupi dito, kay naman ko, my life. Ano sa mga na required na anak kay partner. Oo, hinanglang Ino sa mo ito mga way uyab eh, huwag pa nang aminyo. Tapos lang partner, problema na nila my life, di na ako na problema. Sige na good, my life, be. Hasol. My life, my life. My life, Hassle sige na ka good, ba? my life, be. My life, ba. Dili ko pwede, kinakakomit na ko dito, maulaw ta. Ay na
naman my life. Ako ganin mo lakaw my life. Kaya di juga mo kuan ba? Di juga mo suporta. So puntahan na itani. Dili man my life. Kaya Oh, dili man, day. ayaw ko pang inahanap ko. Kinalang yung partner. Langlan. Ako'y solusyon. Ansa man. Hindi ka mo tambong. Wala, ina di mo my life. Ano ka problemahan mo ni mo, anak? Ayaw ko pang inahanap my life. Hindi ko ba hindi mo sabay? Kaya bago nga butog Dubai ang kumarkada, sayang kayo. Shotting na budmi, anak. Ayaw ko pang inahanap my life. Ay, sayang po kayo niya. Wala. Wala po na yung panahon na ito nga magbanding-banding ta my life. Di ba my life? Kasi mo na hindi banding-banding sa imo. So mo gusto niyo mga banding-banding na eh. Kailan mo my life? Oy, sige na ba? Mulak-ulakaw taba. Lahat yun naman magkawas sa my life. Pwede mo gawas ka diha. Dumi-dumay yun, makon basta rin ko pwede. Alam niyo, usahan man ako ni Mama Di ka mo tambong kay wakay partner. O ano lang, kung gusto ka mo itong wakay partner, lakaw, samok. Lagi mo ato ko sa kong mga barkada ba kay sukot siya mo ato ko ka namang nakoy atuon sa kong mga amiga di siya mo sugot chay o Heidi pero siya okay lang oo kay sayang daw kayo ito na abot yung amigo nga gigag Dubai ba to sayang daw kasi kay mag-inom daw siya niya katong lakaw ganit katong reunion na to di siya sugot kuan daw lalo kay partner niya di lalo na ko ato dito da Isabot mi ato kay kulang gas. Kami na may ka-Powerpuff Girls. May atang tulo. Nagdala mo ko pum Ako na itong isabayan si Peter. Bisa ko na bisa ko si Luluan. Lagot si kay kwato akong kuwan nalain dyan ko niya ba pero saan man nga isog mo kayo siya o saan man ako na siya Chay o Heidi Hindi mo na yung anong klase nga boyfriend. Nakasuporta na siya. Yun. Hindi ba tatapos magbinuang? lagi o yun saan man ako medyo ko'y mabuhat ba mo ko lagi kusultihan kamura man ako kusultihan niya saan isip sa bukayo good mo good Ay, naku, ka na ibang uyab ba? Marang di na ginamaayo, yung ginagbuhat ka ni mo. Mauto, di na ginamaayo, dapat na. Wala na itambal ba? Kaya dito na maayo. Hoy, akala mo kang giyawit niya, ha? lagi o saan man ako ni uy Chay Heidi Dapat mo bawi ka sa mukha, kaya wala ka na agad sa reunion. saan man ako pagbawi bi Wala, Mauto, manglaang taugma. Ako niyang gabi eh. Asa man ta? Asa ka manglaang? Sa niaganan. ay di ba mo sa kandakang uyam Ay, basta, kailangan mo mabawi. Maglabot namin ni mo, wala na kayo time sa ako ang mga friends ni mo. Bakit? Mga sister Rakas, Rabata. Mga Cristalinas. So ako yung mong gimahay? Ha? Ako yung mong gibasol nga kakatambog sa inyong reunion? Langan nga, di ba juga mo sugot, B? Hindi mo sugot. My life, B. Sugot man ko mulakaw ka, problema na nimo kuha kay partner. Saan mo ako ni my life nga di ka masugot sa my life, oy. Paminaw lagi kung sa akong gusto. Diha lang ka. Kung saan mo ko di my life, oy ba? Mabuhat mo ko di sa balay my life. Unya, apay ka isa. Inanti ka nga di ka mag-text atong na akong barkada kay Dubai. Text yun Wala ka na ka. ko naman usa din ni my life. Wala man yung lang ang istorya my life, oy. My life ba? Gulat lang ka kung anhiyon na kasong boarding house. Unsa mo ka? Naiyan gini mo my life, oy. Anda naman ka sakit mo ba? Ano mo sa kodyo ka na my life? Unsa na ba na yung mo? Blockout me my life ba? O di ba lakaw mo? Sige na ka mag-away ta. Blockout me dito sa... Ang madami sa e-died. Ayaw dito. Asa man di ay? Basta ayaw lakaw. Ano man? Ang supak na ko ha? Gusto man ako dito. Nga ako rin sa dito. Kalagkalagun ko dito sa kubo. Ha?
Sumsopak juga. Masaan ganina ako ni Dini gani, alam ka magsilag og mukmuk diri. Ni ako pa yung mamahayon di. Kabalo ka, mas mahay pa siguro. Kulob sa ta. Sa? Ayaw ko pagkinalang, ano mo kayo kulog mga my life? Ayaw ko piyain my life. Wow, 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 Kulog sa ta, wow, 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 wow. Magalimutan ako sa itong relasyon. Ano kung minala mga my life, magalimutan mangkang. Init naman ako pagigugma ni mo. Wow, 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 wow. Ano na kasimple na? Kulob sa ta. Kulob sa ta. Di ba gusto mo ni mo nga... Oh, my life. Ayaw ko sila, my life. Di ba gusto ni mo na kay kagawasan? Hindi na ko kaya na my life. Di ba? Kung gusto nga. Walay mo badlong ni mo. My life. Dalawa na imong shirt. O, mubo kayo. Ingnan di kayo pagsulob-suloban, ha? Lagong di kag kigol. Hindi na kang tuos ko, eh. Ingnan di kayo ng sulubam. Sulob juga. Kulob sa ta. Ayaw ay mabiyahe my life, please. Di ko masugot. Kulob sa ta. Okay? So, gusto mo yung kakamulang. Laag dito. Way but anay. Kulob man ta, di ba? Ayaw ko biyahe my life. Kulob sa ta. My life. Sugod ka ron. Kulob ta. Sa kamulago ni gabi, wak na ko'y labot ni mo. Cool of Jesus ako, girl. Wes, mag-enjoy ta! Kung saan man ako mag-enjoy, yan mo niya, girl. Kanang kulob dahil, bulag rin na pahingo. Ay, mga dyan, tawid akong Amerika, nagkulob sila sa pulis. Kaniyaan, dapat, wala nag-irin noon. Ikaw ba, Lord? Itong amiga ni mo nga sa potol? Ito wala sa pot? Hindi na naman na mo katawa. Mag-enjoy ta! Ano mag-enjoy? Ano ka kamagat ko niya, girl? Hindi pa muna ba kayo ko sa tuo? Mag-enjoy ta! Uy, mama! Laang ta! Mama! Parang sila yun yan! Mag-enjoy sa mayroon sa jeep! Girl, tabakin ko ninyo, girl. Girlfriend. Mga friend, kita mo na, girl, no? Di ba? Mugani Sila, mga girl. Dahil ako yung isang asa para makalimot ko. Oh, inaani din diri, girl. Ay, mag-disco ta kasi DJ Fay ang nagtugtog! Ano si DJ Pai? Kaya, oy, di ba naman naiiyak mga taga-sulo? Uy, ayun mo siya pala pihiyoin! Reklamo na naman to! Wala, oy. Dahil lagi na siya yung pangalan siya sa nina. DJ Dudoy. Dudoy pangalan na niya? Uy, DJ Fay na siya! Ano yung DJ Pai ba? Hi, DJ Pai! Ano siya mutingog, oy? Put your hands up in the air. Put your hands up in the air. Come on, party people. Let's dance, party people. Malaki, sige, malaya na girl. Pinali na ni girl. Dito, kayo siya, girl. Come on, DJ Bob. DJ Bob.
Come on, put your hands up in the air. Hey, bay, dali sa kamay. Kini Brazilian, bay. Take hands on na ni. Ini si DJ, bay. Asa ka na si Pancho. Sige. Ayaw niya ka na, ayaw. Hi, DJ Five! Hey, guys, beautiful girls. Ay, DJ Pai. Kenapa magkasundal mo, DJ Pai? What can I do for you? Let's dance. Come on, let's party. Pagula na rin, DJ Pai, oy. Ay, sama, pasabay sa kanon pa ko. Ay, sigala. Pagula na siya kang daw, DJ Pai. Ay, bata pa kong edad, guguan na kong daw. Ayaw na ninyo kong palabihin ba? Bakit na ba ko ninyo, ha? Oh, nautas to ugagan na ninyo. Ay, tala, girl. Malayo ta, girl. Ay, salamat ka na. Enjoy yung ka, di ba, girl? Oo, enjoy siya kay girl, oh. Pamalo mo, girl. Nawala gina ko problema, girl. Ay, mag-shouting ta. Kasaman di ay mo, ha? Sarap. Ay, try. Uy, imabla ka lang. Wala, oy. Bibi. San migmig. Pahit magkayo ni, oy. Ano dyan na ko na? Lagi kaayo. Ay, sayo ta. Sige na. Tara, let's go. Pag sigabihay mo, mag-ilak-lak ng kuwan. Kaya bertawin. Diis naman. Sigabihay dyan. Ganda na, kahit kung may naman yung hado ka ng Kenan Chivas Regal Shocker. What's up in the air? What's up in the air? Mga party growers! Party grocers, come on! Come on, y'all! Fill the side, the bad and down, Sinilo. Uy, kisa man ka. Pangita ni mo ay. Troy! Ay, Troy! Kamusta, Troy? Gusto magkadiri, gano'n na magkadiri, ha? Makali ka magbuot mang tangan. Kulog naman tayo pagbuot na ako. Ano yung gudri? So, ay ko kira. Ayan na, sige tayo mong friend, ha? Ipakulata ka na mong DJ Byron. Sabay gusto niyo mo na, pili lang. Letter A, pistola. Letter B, bunal. Letter C, pichakorno. Letter D, jampana. O pana. Seryawan lang ako ba? Kuha ni Uya bay. O siya, inawayag na ko lang tayo. Tapos ang pagka nakakataon mag-inom-inom, ha? Karang lang, ano magbuot mang ka? Kinsamang ka mamuyag na ko. Sarang ka, ha? Ikaw ang pagkaon ako? Ha? Ikaw ba yung pagkaon ako? Ano, istorya lang. Pagkakot, ikaw yung pagkaon ako? Bay, maghiyak kayo na mo sa Lodre, bay. Sibat na lang, bay, ha? Kaya akong tropa ng mga budos. Budos king mo ako. Ipakulat ka taga sa akong tropa ng mga budos. Isuka ka ng DJ Pai. Sige, Rod. Damay ka, ha? Sayaw lang ko, dali, boss. Dali na ko, gusto Ay, mo. ako, Rod. Dali. Ang ito bunlog ka. Ay, tiyo. Ikaw ba? Sa mga katunog inom-inom? Ako yung labot. Kasi wala ko inabot. Kinsa man ka nga mabuyag na ko. Di ba giingnan ka nga di ka pwede? Kinsa man ka nga mabuyag na ko. Di ba di ka pwede mo gawa? Di ka, wakay labot, wakay labot. Kinsa man ka. Buwang ka stila yung gusto ko. Ano man di ay? Hindi ko lang sila. Nabi, kaaya. Kinsa man ka, tumagak ko. Tumagak ko. Iputos yung jacket sa Ay, mukha. ay, tapakitos sa simong naong. Sapot ako, ha? Sama-sama ako ilang di samat ka. Gusto mo yun? Gusto mo, di nakapatuos ko, ha? Di ko nung patong kayo. Gusto mo suko ko, ha? Gusto ko maglagot ko na mo? Gusto kayo pakulata ka lang ko? Gusto ko kayo pakulata. DJ Pai, asawa niyo mga tropa na bodo. Kato na sumpa.
Isa ka sit-sit lang na ako na sila. Isa may gusto niyo mo dyan. Ipakulatan si Kada, ha? Libak-libak na ba ko anong panuhat ko di? Islam kita ba yan? Isa ba dyan? Gusto ka itong pustula nga bala bulitas? Brad, istorya naman ni Brad. Istorya, tarungan ang istorya ng babae kay babae ba na? Di ka kaibaw mo pangga ang babae. Dali pangga o tika. Wala, sige, kasalamat ka ni Jipa. Walain pa. Basta na yung budis ko. Magwalit ka. Kaubis kinana. Bebe, Kaubis yan. Ikisan ko. Wala. Di ba ako pamagsama noosan? I like you na yung kayo ni Jipa. Janilo, ulit na tayo. Dato tika. Isa man ka, makita man ka ko. Buot naman hinoon ka. Wakay lagon. Wakay lagon, Roy. Please lang, Ay, Roy. ayaw apil-apil din ba yan? Ako respeto na bro. Wakay laban. Hindi ka kaya. Hindi ka kaya. Kung naman gusto mo, may katuman din mo. Gusto naman. Di ba cool off lang? Cool off. Wasa man ako na pero. Bulag lang. Wala ko na. Bulag ta. Ako na mo din sa bulag ta. Okay lang ka, guys. Okay. Okay. Kasi ito siya. Ito kami. Ito kami. Chivas Regal Shaker. Oh, tatay ko na. Sabi, bebe. Tama na! Ambir ka ng baso, bi. Ambir. Ambir. Ayak. Kabalo na rin kung ilo-ilo. Ayak. Gusto ni Jipa. Gibuak na ni Jipa. Nagmaway. Isog today, ha? Gusto yung ka maka... Kalay, bahala ni. Wala ko ilamot na ning tamada ning. Kajot kayo, ha? Basta? Kajot lang. Kailangan hindi ka rin na Jipa nakikas. Bar. Yung ganito, sandali na lang, ha? Hindi ba? Because sa tirada na, hindi ba? Hindi mga bay. Napi ka ni Basiliana ba? Kampis ka. Ayan, ni Jipa. Masumbaga ka ni Jipa. Mabulubul juga ni Jipa, bro. Ikaw ba? Isog ka, ha? Ano mo pilapil mo ka? Ikaw Iyap na na ko ni. pala na ni Jipa. Ba ba? Gusto gina ka masuko ko ni ba? Gusto ka ni Jipa. Aso-aso lang ilang. Manila. Magagalang ba't ko di ka gusto ka? Kaning imong tinila sa imuhan ng palad mabutang. Girl, asa ito nga masyat ako, girl. Ano pa ka doon? Sige, ni Jipa, ikay bala. Ama na, isa't pa na mo, away kita ron. Ang gusto gina ka masuko ka, bila. Gawa ko. Ni Jipa, kaya ni Jipa. Hindi ko sa sobrang. Kabe! Ha? Be! Weh! Tagaw ka. Isog ka. Sige, Amak mo pag- girl. Pag-uwi ka iba. Abay na girl. Dapat ka dito, Pauli. Ako, Pita. Dali na. Ang break ko lang. O, dyan na ako. Akong ipakita nga to kay Troy. Dolanday. Kadili na siya kawalan sa kuha. Nag-antos ko og almost 2 years sa mong relasyon. Napuno sa pagbawal. Karon, na-realize na ko nindot man kay ning mag-enjoy ta. Kausa lang ta mabuhi sa kalibutan tapos magpundor akong balay. Dalaga ko. Guwapa. Sexy. Karon, di na dyan ko magpalipat ninyo mga laki. Isa sa akong mga danggo ang makauyab po ng DJ. Ginawat ko nga napay bakante sa inyo diha. Kasi mo nila, kung may mawa, naman ko mo puli. Papulihat ko, di. Dalanday, dagan kay salamat. Unsa mahimong leksyon ni sa mga kababaihan ay magpa-under sa inyong mga uyab.
Labi naglalaki nga kusukay mo laag, niya ikaw di ka pala agon. Murag lahi na jud. Salamat kaayo and more power to your program. Till next time. Iniswat magtatanto. Jenny Lee. My heart says we've got something real. Can I trust the way